susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, hanggang dulo. Mananatili anumang hamon, ikaw pa rin ang Panginoon. Tatapusin ang takbuhin sa kaharian mo'y ika'y makapiling. Amen, amen. Magandang gabi po sa ating lahat. Sa lahat po ng mga nakasubaybay ngayong gabi dyan po sa Mindoro, ang ating mga pastors and leaders, maging dyan po sa New Jersey, dyan po sa Texas, sa US, ang aking hipag, dyan po sa Pasig, at kay Ate Bea, dyan po sa France, at sa lahat ng mga mananampalataya, lahat ng mga tagalangit, ngayon pong gabi na ito, narito po tayo upang tayo po'y magbigay ng papuri at pagsamba sa ating Diyos na buhay. Bago po tayo magsimula, hayaan po ninyong basahin ko sa oras na ito ang salita ng Panginoon sa Isaiah chapter 42 verses 6 to 9. Ito po ang sinasabi: I, the Lord, have called thee in righteousness. Ako ang Panginoong tumawag sa iyo sa katuwiran. Ang bawat isa po sa atin ay tinawag ng Diyos sa katuwiran, hindi sa kamalian, hindi sa pangit o sa masamang bagay, kundi ang bawat isa po sa atin ay tinawag ng Diyos sa katuwiran, sa kabanalan. And will hold thine hand. Hahawakan ko, hawakan ng aking kamay kita, sabi ng Panginoon. Sino bang humahawak sa inyo? Ang dapat na humahawak po sa atin ay ang Diyos. Sabi niya, hahawakan ko kayo ng aking kamay.
Kaya wag po kayong papayag na ang humahawak sa inyo ay sakit, COVID, takot, nervyos, depression, pressure, confusion, doubt, fear. Huwag niyo pong hayaang yan ang humawak sa inyong buhay. Sabi ng Panginoon, I will hold thine hand. Hahawakan kita ng aking kamay at ako mag-iingat sa iyo. Sabi ni Lord, siya ang pangako niya, I will keep thee. Iingatan kita. Tayuan po natin ang mga pangakong ito ng Diyos. No? Sabi niya, hahawakan kita, iingatan kita. Pangako po yan ng Panginoon, and give thee for a covenant of the people, for a light of the Gentiles. No? Gagawin kitang tipan sa mga tao at liwanag sa mga hentil. Ang dala-dala po nating mga anak ng Diyos, tayo po ay taglay po natin ng liwanag ng Panginoon. Jesus said, I am the light of the world. Kaya nga bilang liwanag ng Panginoon sa mundong ito, tayo po'y mag-aakay ng mga taong nasa dilim. Kailangan tayo po'y nagniningning, nagliliwanag. Dahil kung tayo ay dilim, paano tayo makakapagdala ng mga taong nasa dilim patungo sa liwanag? Kailangan maliwanag po ang nakikita sa atin. Ang anyo ng Panginoon, ang kanyang katwiran, ang kanyang karakter ay nakikita sa atin. Kaya ang sabi niya rito sa kanyang salita, no? Sa verse 8 o 7, sabi niya, to open the blind eyes, to bring out the prisoners from the prison, upang magdilat ng mga bulag na mata. Gagamitin po tayo ng Panginoon yung mga nabubulagan sa katotohanan ay maliwanagan. Yung mga taong nadirimlan, yung mga taong walang pagkaunawa sa Diyos, yung mga taong walang takot sa Diyos, upang maglabas ng mga bilanggo sa bilangguan. To bring out the prisoners from the prison. Tayo ay gagamitin ng Diyos para malabas natin mula sa bilangguan ang mga taong nakabilanggo sa kasalanan, nakabilanggo sa maling gawain. At sabi niya, and them that sit in darkness out of the prison house. At yung mga nakaupo sa kadiliman mula sa bilangguan. I am the Lord, verse 8. Ako ang Panginoon, that is my name. Sabi niya, yan ang aking pangalan. And my glory will I not give to another. Ang aking kaluwalhatian ay hindi ko ibibigay sa iba. Neither my praise to graven images. No? O ang aking mga kapurihan, sabi ni Lord, ay hindi ibibigay sa mga larawan, sa mga inanyuan ng kamay ng tao. Ang papuri ay para sa Diyos lamang. Siya lamang ang dapat na tumanggap ng ating mga papuri at wala nang iba pa. Verse 9, behold, the former things are come to pass. Ang mga lumang bagay, ang mga dating bagay ay lumipas na, nangyari na, tapos na. At ang mga bagong bagay and new things do I declare. Sabi ng Panginoon, bagong bagay ang aking inihahayag. Before they spring forth, I will tell you of them. Bago ito mangyari, sinasabi ko na sa inyo. Mga kapatid, mga magulang, ang Panginoon, bago pa mangyari ang mga bagay na darating, ito po ipinapahayag niya na. Na bagamat ang mundong ito ay sasakluban ng kasalanan, ng takot, ng karamdaman, pero tayo mga anak ng Diyos, pangako niya, hahawakan kita. Itataas tayo ng kanyang kanang kamay na matagumpay. Aawit tayo ng mga bagong awit sa Panginoon. And His praise from the end of the earth. Magsisiawit tayo sa Panginoon ng bagong awit at ng papuri mula sa ating Panginoon. Kaya tayo'y naririto upang umawit sa Kanya. Because He is the God of breakthrough. Ang bawat isa po sa ating kapatid, kaibigan, maaring hindi ka maka-breakthrough sa buhay. Dahil sa mga pangyayari sa kapaligiran. Gusto mong mag-move on, gusto mong mag-move forward, pero ang kaaway pilit kang hinahatak pababa. Kapatid, kaibigan, sa huling araw na ito, ang demonyo ay patuloy na kikilos upang panghinain ang mga Kristiyano, ang mga mananampalataya. Kaya nga, narito po tayo ngayon upang dalhin ang bawat isa sa presensya ng Diyos. Sapagkat ang presensya ng Diyos ang ating kalakasan. Mahirap po talaga na nasa bahay lamang na kahit sumabay sa papuri at pagsamba sa Panginoon. Iba rin po talaga yung actual na tayo sama-samang sumasamba sa Panginoon. But thank God, God is not limited by distance, time, and space. Kahit nandiyan kayo sa tahanan, umawit lamang kayo sa Diyos, magpuri sa Kanya. Because praise and worship is the number one power of the people of God. Ito'y kapangyarihan natin na habang tayo nagpupuri sa Panginoon, pinapalakas tayo ng Diyos.
yung ating espiritu, yung ating puso na nanglalamig, nanghihina. Sa sandaling umaawit tayo ng buong puso sa Diyos, sumasamba sa Kanya at umaawit, tayo po'y pinalalakas ng Panginoon. Kaya mahalaga po ang papuri at pagsamba sa Diyos. Maraming tao ngayon ay nadadry na, nanghihina na dahil sa problema, dahil sa persecution, dahil sa pressure sa buhay. Subalit mga kapatid, sabi ni Lord, behold, the former things are come to pass. Narito ang mga lumang bagay ay lumilipas na at nawawala na. Nangyari na. Narito'y gagawa ako ng bagong bagay. Kapatid, kaibigan, God will do new things upon your life. Gagawa siya ng bagong bagay kung tayo po'y magbubukas lamang ng puso sa Panginoon. Kung tayo magpapakumbaba sa Kanya, aalisin natin ang lahat ng balakid, lahat ng hadlang para hindi makakilos ang Diyos. Kapatid, kaibigan, saan ka man naroroon? Nangihina ka ba? Nadadry ka ba? Dahil sa nangyayari ngayon sa paligid, problema sa trabaho, problema sa tahanan, problema sa kapwa, sa kapitbahay, maraming mga bagay na nagpapahina sa iyo. Kapatid, kaibigan, ngayong gabi, bibisitahin ka ng Panginoon saan ka man naroroon. For He is the God of breakthrough. He is the God of breakthrough. He is the God of breakthrough. Hallelujah! Purihin natin ang Panginoon. Yes, Lord! Sinasamba ka namin. Niluluwalhati ka namin, O Diyos. Hallelujah! Yes, Father God, in the name of Jesus. Sa gabi pong ito, Panginoon, narito kami. Lord, salamat, Ikaw ang humahawak sa amin. Kami, Panginoon, hallelujah, tinawag mo sa iyong pangalan. Kami dinadamitan mo ng iyong katwiran, Panginoon. Lord, ngayon pong gabi na ito, Lord, kami po'y liwanag. Gagamitin ka kami upang makalaya ang mga nabubulagan, makakita ang mga nabubulagan, maliwanagan ang nasa dilim. Kaya, Panginoon, ngayong gabi na ito, Ikaw lamang karapat-dapat na tumanggap ng papuri. Ibaba mo ang iyong kaluwalhatian. Ibaba mo ang apoy sa iyong mga anak. Kailangan namin ng apoy. Kailangan namin ng empowerment mo. Panginoon, marami na ngayon ay nangihinat ng lalamig. Lord, Ikaw ang aming kalakasan. Lord, You are the God of breakthrough, O God. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes, Lord. Let Your glory, let Your power fill us tonight, Lord. Amen. Amen. Yes, Lord. Amen. He is the God of breakthrough. Kaibigan, makaka-breakthrough ka. Just believe in God, trust in the Lord. Makakaahon ka sa pagproblema, sa pagsubok mo. Magtiwala ka lamang sa Diyos. Hallelujah. Magtatagumpay tayo sa buhay na ito. Amen. Amen. Hallelujah. You are the undefeated one, my light and my salvation. When the wicked, my enemies and my foes came upon me to eat of my flesh, they stumbled and fell. Almighty defender, my victory, my refuge, the one I run to. You are the God, say, You are the God of the breakthrough. Oh, we will sing breakthrough. Say, breakthrough. You are the God of the breakthrough. When I can't see my way through, I really don't know what to do. I look to You, breakthrough. Walls falls down when I shout through. Strongholds break when I break through. I'm gonna praise You. You are the God, say, You are the God of the breakthrough. You are the undefeated one, my light and my salvation. When the wicked, my enemies and my foes come me to eat of my flesh, they stumble and fail. Oh Lord, You are powerful God, omnipotent, almighty, defending my victory, my refuge, the one I run
are the God of the breakthrough. Oh, we will sing praise to Jesus. Breakthrough. You are the God of the breakthrough. When I can't see my way through, and I really don't know what to do, I look to you. Breakthrough. Bones goes down when the shot through. Strongholds break. Strongholds break when I break through. So I'm gonna praise you. You are the God. You are the God of breakthrough. You are the God. You are the God of the breakthrough. When I can't see my way through, and I really don't know what to do, I look to you. Breakthrough. Gold falls down when I shot through. Strongholds break when I break. Come on, we will praise you, Jesus. By the praise you. You are the God. You are the God of the breakthrough. Oh yes, Lord, you are the God of the breakthrough. There's breakthrough in our hearts, Lord. Breakthrough in our minds, in our spirit, in our soul. Breakthrough in my heart, breakthrough in my mind, breakthrough in my spirit, breakthrough in my soul, breakthrough in my weakness, breakthrough in my struggle. You are the God. You are the God of the breakthrough. Come on, let's worship. Oh, we praise. Breakthrough when I live, Glorify. Come on, we will shout. breakthrough when I dance, Breakthrough when I shout. You are the God. You are the God of breakthrough in my heart. Come on, we will declare. breakthrough in my spirit, Breakthrough in my soul. Breakthrough in my weakness. Breakthrough in my struggle. You are the God. You are the God of the breakthrough in my worship. Breakthrough in my praise. Breakthrough when I live. Glorify your name. Breakthrough when I dance. breakthrough when I shout. You are the God. You are the God of the breakthrough. You are the God of the breakthrough. Amen. And I can't see my way through. I really don't know what to do. I look to you. Breakthrough. Walls falls down when I shout through. Strongholds break when I praise you. So I'm gonna praise you. You are the God. You are the God of breakthrough. Once again, church, we will declare there is Lord. breakthrough in our hearts. Lord. Lord, there is Amen. breakthrough in our minds, Hallelujah. in our spirit, in our Amen. soul. When we dance, when we praise Yes, your name, Lord. Jesus. Oh, come on, church, we will declare. Say, breakthrough in my heart. Yes, breakthrough in my mind, Oh, breakthrough. in my spirit, Breakthrough. in my soul, Breakthrough. in my weakness, Breakthrough. in my struggle. You are the God. You are the God of the breakthrough in my worship. Breakthrough in my praise. Come on, let's praise His Breakthrough when I name. live, Glorify your name. Breakthrough when I dance. Breakthrough when I shout. You are the God. You are the God of the breakthrough in my heart. Breakthrough in my mind. Breakthrough in my spirit. Breakthrough in my soul. breakthrough in my weakness, Breakthrough in my struggle. You are the God. You are the God of the breakthrough in my worship. Breakthrough in my praise. breakthrough in the Glorify your name. breakthrough in the dance, Breakthrough in a shout. You are the God. You are the God of the breakthrough. You are the God of the breakthrough. When I can't see my way through, I really don't know what to do. I look to you. Breakthrough. All falls down when I shout through. Strongholds break when I break through. So I'm gonna praise you. You are the God. Say, you are the God of the breakthrough. Oh, Amen. for the breakthrough. Yes. Thank you for Yes, the you have victory. breakthrough in your life. Your breakthrough, because we are victorious. We are victors in Christ Jesus. Hallelujah. Amen. Come on, let's clap our hands.
Jesus Christ. We are victors. We are conquerors. We are conquerors. We have triumphed through the blood of Jesus Christ. Once again, we will declare we are victors. We are victors. Yes, Lord. We are conquerors. We have triumphed through the blood of Jesus Christ. We are victors. We are victors. We are conquerors. We are conquerors. We have triumphed through the blood of Jesus Christ. Victors in Christ. Victors in Christ. Victors, we reign forever. Victors in Christ. Life conquers death and more. Trumpets shall sound. The dead shall be raised immortal through the blood of Jesus Christ. We have overcome. We are victors. We are conquerors. We have triumphed through the blood of Jesus Christ. We are victors. Yes, Lord, we are conquerors. We are conquerors. We have triumphed through the blood of Jesus Christ. Victors in Christ. Victors in Christ. Victors, we reign forever. Victors in Christ. Life conquers death evermore. Trumpet shall sound. The dead shall be raised immortal through the blood of Jesus Christ. We have overcome. We have overcome. We are victors. We are victors. We reign forever. Victors. We are victors. We reign. We are victors. We are victors in Christ. We have triumphed through the blood. We have triumphed through the blood. We have triumphed through the blood of Jesus Christ. Amen. Yes, we have victors in Christ. Hallelujah. Yes, for we have the weapons of warfare, the praises of God in our mouth. Hallelujah. Yes, Lord. Amen. Hallelujah. We have the weapon of warfare, the praise of God in the mouth. Sing, we have a sword. We have the sword of the Spirit, the word of truth, the word of God. For no weapon formed against us will prosper. For the battle is the Lord's and will not fail. We will go forth and praise the name of Jesus and execute His vengeance of the powers of the air. As we clap our hands, we will strike the enemy. As we dance with joy, the hosts of hell will flee. As we lift our hands, His battle will be raged, and with a shout of victory, His name will be praised. We do not fight with earthly weapons, but with the weapons of the Lord. We are the church. We are the church, the mighty army, a
people of praise, a people of war. For no weapons formed against us will prosper. For the battle is the Lord's, and hell not fails. We will go forth and praise the name of Jesus, and execute His vengeance of the powers of the air. Come on, we will clap our hands. As we clap our hands, we will strike the enemy. As we dance with joy, the hosts of hell will flee. As we lift our hands, His banner will be raised, and with a shout of victory, His name will be praised. What's it, everybody play? We will fight with earthly weapons, but with the weapons of the Lord. But with the weapons of the Lord. Oh, say, we are the church. We are the church, the mighty army. Yes, Lord. Amen. The people of praise, the people of war. Sing for the weapons. For no weapons formed against us will prosper. For the battle is the Lord, and He'll not fail. We will go forth and praise the name of Jesus, and execute His vengeance on the powers of the air. We will clap our hands. As we clap our hands, we will strike the enemy. As we dance with joy, the hosts of hell will flee. As we lift our hands, His banner will be raised, and with a shout of victory, with a shout of victory, with a shout of victory, His name will be praised. Hallelujah, hallelujah. Yes. Yes. Umaalis ang mga demonyo sa ating mga tahanan. Lahat ng gawa ng kadiliman. Through our praise and worship, the words of the devil will collapse in our family, in our house. In the name of Jesus. Because there is power and praise and worship. Hallelujah, hallelujah. Oh, yes. Yes, yes, may ginagawa ang Diyos. The Lord is doing greater things in our family, in our house. The Lord is strengthening you. Yes, He will do miracle in your house, in our family. Yes. Hallelujah. He is the God of miracle. Amen. Yes, Lord. He is in our midst. Yes, Lord. Yes, Lord. Oh, He's moving in our midst. Just feel the touch of the Holy Spirit wherever you are. Oh, yes, Lord. Oh, yes, oh God. Oh, yes, Lord. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship
my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. You are here, touching every heart. I worship you. I worship you. You are here, healing every heart. I worship you. Lord, I worship you. I worship you. You are here, turning lives around. I worship you. I worship you. You are here, mending every heart. I worship you. I worship you. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. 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 Waymaker, miracle worker. Waymaker, miracle worker. Waymaker, miracle worker. Waymaker, miracle worker. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop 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 working. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are.
Lord, we believe in your promises. Amen. We believe in your promises, Lord. Yes, Lord. We will hold on to your promises, Yes, Lord. Jesus. Waymaker, miracle worker, Amen. promise keep, light in the darkness. Amen. My God, that is who you are. Sabi mo sa Panginoon ngayon, Yes. Lord, you're May ginagawang himala. May ginagawang himala ang Diyos sa inyong tahanan, sa inyong pamilya, sa inyong buhay. Yes. Yes, may ginagawang himala ang Diyos sa iyong buhay, sa ka man naroroon. Oh, receive miracle healing. Receive blessing and favor upon your life. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My
hallelujah. We sing hallelujah. The Lamb is overcome. Forever He are glorified. Forever He are lifted high. Forever You are risen. You are alive. You are alive. Once again, church, we will declare forever Be glorified. When You are glorified. Forever You are lifted high. Forever You are risen. You are alive. You are alive. Lift You high, higher than all other. We lift You high, higher than all else. For great are You, Lord, and worthy of honor, glory and honor and praise. We lift You high, Jesus. We lift You high, higher than no other. We lift You high, higher than all else. For great are You, Lord, and worthy of honor, glory and honor and praise. 'Cause You are my God, the great I am, and You are the rock on which I stand. You reign, oh Lord, You reign, You reign. You are my God, the great I am. You are the rock on which I stand. You reign, You reign, oh Lord, You reign, You reign. We lift You high, higher than no other. Lift the name of Jesus. We lift You high, higher than all else. Oh, great are You, Lord, and worthy of honor, glory and honor and praise. For great are You, Lord, and worthy of honor, glory and honor and praise. For great are You, Lord. For great are You, Lord, and worthy of honor, glory and honor and praise. Hallelujah. Yes, Lord. You are worthy to be praised. You are worthy to be magnified. Thank You, Lord. You are our righteousness. You are our God who called us in Your righteousness. Hallelujah, hallelujah. Thank You, Lord. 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 Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, Sikarabakanda, Rabakanda. Yakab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 
Hallelujah, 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 hallelujah. Brothers and sisters, wherever you are, as the Spirit of the Lord is moving mightily in this place, the Holy Spirit is moving upon your life. The Lord is strengthening your heart, your spirit. Yes, hallelujah, hallelujah, wherever you are. Yes, the Lord is touching you. Yes, yes. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pinapasigla ng Diyos ang iyong spirito. Pinapalakas ng Diyos ang iyong spirito. Yes, saan ka man naroroon, the Lord will do greater things upon your heart, upon your spirit. Yes, just focus. Look unto Jesus. Tumingin tayo sa Panginoon, hindi sa nangyayari sa paligid, hindi sa problema, hindi sa pagsubok. Sabi ng binasa natin kanina, I will hold you. Sabi ni Lord, hahawakan kita ng aking kamay. Hinahawakan ka ng Diyos. Hinahawakan ka ng Panginoon. Itinataas ka ng kanyang katwiran. Tinawag ka niya sa kanyang pangalan. Gagawin ka niyang liwanag, hindi dilim. Yes, ikaw ay gagamitin ng Diyos upang mamulat ang mga bulag sa liwanag at katotohanan. Kapatid, kaibigan, sambahin mo ang Panginoon, purihin mo siya at pasalamatan. In the midst of your crisis, God will do miracle. In the midst of your trials, God will lift you up on high. In the midst of your pressure and testing, God will make a way to bless you, to lift you high, to exalt you, to bless you, not to demote you. Yes. Hallelujah. Oh, yes, Lord. I saw in my spirit, there's a light fall down upon you wherever you are. Merong liwanag na bumababa sa iyo. Liwanag ng buhay. Liwanag ng kaluwalhatian ng Diyos. Pinapalakas ka ng Panginoon. Pinapasigla ka niya. Inaalis niya ang iyong kahinaan. Pinapalakas ng Diyos ang iyong mahinang katawan. Pinapagaling ng Diyos ang iyong katawang mahina at pinapalakas niya. Yes, hallelujah, hallelujah, for He is the God of breakthrough. He is the God of breakthrough. Yes, hahayaw ng Diyos na manatili kang lugmok at baksak sa iyong pananampalataya. Yes. Naghahanap ng Diyos, naghahanap ang Panginoon ng mga taong may tunay na pananampalataya sa Kanya. Hindi nahanap ng Diyos ang galing talino ng tao sa buhay na ito. Dahil ang talino ng mundong ito ay kaming mga langamang sa Diyos. Ang hinahanap ng Diyos sa tao ay ang pananampalataya. Pananampalatayang nakatayo sa Kanyang mga salita. Hindi sa pangako ng tao, kundi sa pangako ng Diyos. Kapatid, kaibigan, saan ka man naroon? Yes, in the midst of your trials, in the midst of your crisis, God will lift you up. God will do miracle upon your life. Just believe in Him, trust in Him with all your heart. Praise Him, worshiping Him. Yes, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, sakarabakandara labakandara labasyandara labakanda. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord. Salamat po, Panginoon. Hindi kami papayag, O Diyos, na hindi ka naming maranasan. Wala makakapigil na magpuri at sumamba sa iyong pangalan. Kung may mga taong nananatiling dry at hindi uhaw na magpuri at sumamba sa iyo, Lord, ang mga tunay mong mga anak, hahanapin ang iyong presensya, hahanapin ang magpuri at sumamba sa iyo. Dahil sa iyong presensya ay may kasiglahan, may kagalakan at may kalakasan. Salamat po, Panginoon. Lord, salamat, salamat. Patuloy ka naming pupurin, aawitan, sasambahin, pararangalan. Lord, salamat, salamat dahil buhay na namin na magpuri sa iyo. Buhay na namin ang umawit sa iyo. Lord, buhay na namin ang sumamba sa iyo, Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. Pumalakpak po ang mga nasa tahanan. Palapakan natin ang Diyos, sambahin natin ang Panginoon. Purihin natin siya. Oh, yes, oh Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Natin ang Panginoon, sambahin natin ang hari ng mga hari.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, nalulugod ang Diyos sa ating papuri. Natutuwa ang Diyos sa ating pagsamba. Pasalamatan niyo ang Panginoon. Awitan natin ang Diyos. Purihin natin ang Panginoon. Oh, ralarababababababababa. Kumikilos ang Diyos. Kumikilos ang Diyos. Kapag umaawit tayo sa Kanya, gumagalaw ang kapangyarihan ng Panginoon. Woo! Woo! Yes, Lord! Oh! Oh, God! Yes, wherever you are, worship the Lord. Worship the Lord. Worship the Lord. Hallelujah. Yes, nagbiminister. Nagbiminister ang Holy Spirit. Nagbiminister ang Panginoon sa ating buhay. Sa iyong buhay. Pinapalakas ka ng Panginoon. Ay, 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 ay. Brothers and sisters, this is the word of the Lord to each and every one of us. God said in His word, fear thou not. God said, for I am with thee. Nor be dismayed, for I am your God. God will strengthen you. He will help you. He will uphold you with His victorious right hand. Fear not, God said. In John chapter 2, God will do for the first time, He will do miracle at the wedding at Cana. Jesus turned water into wine. Yung tubig doon sa kasalan sa Cana ay tinurn ni Lord na maging alak at ito'y inihandog doon sa kasalan. Kung nagawa ng Panginoon na ang tubig ay ginawa niyang alak that is non-fermented, walang alcohol during that time, walang chemical, anumang bagay sa mundong ito kayang gawin ng Diyos. Ang mga pangit ay gawing maganda. Ang virus ay mawala at matunaw. Anumang kinakain natin o ini-inject sa katawan, kayang gawin ng Diyos na tunawin ito. Dahil kung ang dagat na pulay nahati niya at nakaligtas sa mga Israelita, kung ang tubig ay ginawa niyang alak, kung ang matang bulag ay hindi nakakakita ay binigyan ng Diyos ng paningin, kung ang walang paa ay nalagyan ng paa ng Panginoon, ang bingi nakarinig, ang pipi nakapagsalita, kayang gawin ng Diyos anumang bagay sa mundong ito na kung sinasabi ng tao positive ay maging negative. Ang ilaw kailanman ay hindi liliwanag kung walang negative at positive. Hindi pwedeng puro positive, hindi rin pwedeng puro negative. Sa buhay po natin, kung may mga bagay na dumarating na negatibo, meron ding positive. Kung may positive, may negative. Ang resulta niyan, power, blessing. Kaya sabi ni Lord, do not fear. Huwag ka matakot. Move forward. Our God is a God of miracle. He will do greater things upon us. Just believe. Just trust in God. He is our number one protector in our lives. Whatever happened in this world, just do and follow the will of God. Do not fear, for the Lord is with you. Do not fear, for God is with you. Magpuri tayo at sumamba sa Kanyang pangalan. Huwag tayong padala sa nangyayari sa mundo.
Hallelujah. Lord, narito kami hindi magsasawang umawit magpuri sa iyo. Sasambahin ka, pupurihin ka, pasasalamatan ka. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Buhay na namin na magpuri sa iyo at sumamba. Kaya, Panginoon, ngayong gabi na ito, tanggapin mo ang aming pasasalamat, ang aming papuri. Thank you, Jesus. Amen. Magpasalamat tayo sa Panginoon. Hallelujah. Magpuri tayo sa Kanya. Pasalamatan natin ang Diyos sa Kanyang kabutihan at kadakilaan sa atin. Kaya dapat lamang natin siyang pasalamatan dahil tayo buhay at malakas. Hallelujah. Amen. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Amen. Yes, Lord. Hallelujah. Kung aking pagmasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo tinalagaan. Di ko kayang isipin, Hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipitan, Ako ay may lalapitan. Ikaw, Jesus, Jesus ang aking sandigan. Hindi mo ko papabayaan. Di ko kayang isipin, Hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Amen. Hallelujah. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Salamat, O Diyos. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Ko na ang purihin ka, buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya,
magsasaya. Ako'y magsasaya sa piling mo. Amen! Hallelujah! Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Tuwing sumasamba sa'yo, sagat-sagara ng kasiyang tunay na nadarama ko. Ang umawit at magpuri sa'yo, aking tugon sa pag-ibig mo. Langit at lupa sa'yo'y sasamba. O Diyos, purihin ka, dakila kang talaga. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Tuwing sumasamba sa'yo, sagat-sagara ng kasiyang tunay na nadarama ko. Ang banal na tahanan mo, ang hinahanap ng puso ko. Kaligayang di kayang bilhin, sa'yo ko lang nadama. Ako'y malaya na. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Tuwing sumasamba sa'yo, sagat-sagara ang kasiyang tunay na nadarama. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Tuwing sumasamba sa'yo, sagat-sagara ang kasiyang tunay na nadarama. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Tuwing sumasamba sa'yo, sagat-sagara ang kasiyang tunay na nadarama ko. Hallelujah! Amen! Kasiyang tunay na nadarama ko. Kasiyang tunay na nadarama ko. Hallelujah! Amen, Lord! Amen! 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 Thank you, Lord! Thank you, Lord! Thank you, Jesus! Praise God! To God be the glory. Brothers and sisters, napakasarap po magpuri sa Panginoon. Habang tayo umaawit sa Kanya at sumasamba, ang presensya ng Diyos ay patuloy na kumikilos at bumababa sa Kanyang mga anak. Kaya po, purihin ng Diyos, ibalik natin kay Lord ang lahat ng papuri, ang pasasalamat. Siya lamang ang karapat-dapat na tumanggap ng ating mga papuri at wala nang iba pa. Sabi ng binasa natin, no, walang ibang pwedeng tumanggap ng papuri, parangal, kundi siya lamang. Amen. Thank you, Lord. Ibalik natin sa Diyos ang papuri. Amen, Lord. Sa'yo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, Pag ika'y kasama, o ano ang ligaya na darama. May pag-asa
akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y narito. Ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang sa'yo lamang iaalay. iaalay. Puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Yes, Father God, receive all the praises, honor, and glory. You alone is worthy to be praised, honor. Lord, thank you for your presence. Thank you, Lord, for the things that you have done in your people, O God, tonight. We give you praise, honor, and glory, Father God. You bless each and every one sa gabing ito, Lord. In Jesus' name, amen, amen, amen. To God be the glory. Makita-kita po tayo sa Sunday ng 9 a.m. God bless you all. Amen, amen. Ikaw ay aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susunod.